guys, welcome back to my channel. Well, for today's video, I'll be showing you how I got this look inspired by Selena Gomez. So if you want to see, just keep on watching. Alright, so bago tayo magsimula, please do subscribe to my channel and hit the notification button so you'll be notified every time I post a video. Okay, I'm using my Maybeline FitMe foundation sa shade na 221. Ginagamit ko yung foundation brush ko kasi tingin ko mas nakaka-blend siya kapag brush yung gamit ko compared sa sponge. So, ayun na nga. So, next is I will be using my L.A Pro. Lalagay ko siya sa ilalim ng mata ko, noo ko, sa bridge of my nose, sa baba, sa mga parts na gusto ko siyang i-highlight. Gamit ang foundation brush, i-blend ko lang siya. Make sure na i-blend mo siya na maigi kasi minsan may mga patches na hindi mo nakikita. Hindi siya pantay. So, kailangan ma-i-blend talaga. And feeling ko mas nakakapag-blend ang foundation brush. Okay, so next is kilay naman. So dito sa kilay ni Selena Gomez is color light brown siya. Pero for me, I already have natural dark eyebrows. So i-fill in ko lang yan. Next is, let's move on to eyeshadow na. Ayan. So ginagamit ko yung Nyx palette ko. Itong Nyx palette kasi na to, wala siyang mga pangalan. So mag-i-invento na lang tayo. So, first shade is yung burnt brown ba tawag dyan? Ayan, so gagamitin natin siya sa buong eyelid natin para magkaroon siya ng soft touch. The next naman is yung crease. Okay, so dahil nga wala siyang pangalan, yan, I'm using this dark brown shade para doon sa crease ko. Make sure to blend everything very well. Okay. And using yung same color lalim naman under the eyes. So next, dun naman tayo sa eyeliner. I'm using my Nichido eyeliner, the shade dark brown. Tight line lang natin yung waterline ko. Tip, kung gusto nyo mag-enhance yung eye makeup nyo, lagyan nyo lang ng natural like dark brown sa under eye mo para mag-pop yung makeup. Yung gamit ko yung dark brown ulit, magka-create tayo ng subtle na wing eyeliner and then blend natin. Okay, so of course, eyeliner. So gamit ko tong Careline na liquid eyeliner. Hindi tayo gagawa ng cat eye but just a simple wing para ma-enhance yung makeup. So ginagamit ko naman dito ay yung Maybeline Hyperlash Mascara ko. Ayan. Ang mga makeup na to, very affordable. Drugstore makeup lang to. Ginagamit ko lang Careline, Maybelline. Ayan. So, mabibili mo talaga siya sa Watson's, Mercury, sa SM, sa mura halaga. Okay, next. So, dito naman tayo sa pag-contour. Nakalimutan ko pakita. Pero yan ay yung Careline na contour stick. Ginagamit ko yung delivery ko and ilalagay ko siya sa aking cheekbones, sa jawline, and sa bridge ng aking ilong. Blend natin yan. Pag nag-blend kayo, make sure na i-blend nyo talaga kasi ang pangit kapag may mga patches siya. So, next ay bronzer naman using this brown shade. Papatungan lang natin yung contour natin kanina. Okay, para magmukhang manipis yung ating mukha. Kasi ayaw natin ng makapal na mukha. Lagyan natin ng bronzer. Okay, so next step ay highlighter. So, itong highlighter na to, kung gusto mo mansilaw, gumamit ka ng Careline highlighter. Okay, walang shade tong highlighter na to, but yung medyo whitish yung shade. Ayan, so lalagay ko lang siya sa aking cheekbones, sa noo ko, and sa aking ilong. Ayan, para ma-enhance yung features ng mukha mo, mag-highlight ka. Last step is lipstick. So, itong lipstick na to ay Maybelline, the nude shade niya. So, yung lips kasi ni Selena Gomez is makapal and yung akin is manipis yung lips ko. So, dadayain natin yan. Kung gusto mo ng mas makapal na lips, gumamit ka ng lip gloss. Yung lip gloss na to is yung Color Pop and ilalagay ko lang siya sa gitna para magmukhang makapal. So, ayan. Tapos na. Sa aking buhok naman ay tinali ko lang siya sa pony. Ayan. That was it for today and I hope you liked my video. Please do give this a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel and help me reach 1,000 subscribers. So I'll see you on my next one. Bye!